Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mandong. Taong 1958, Negros. Mula sa edad na 15 anyos, napasama sa lupon ng mga gerilya itong si Mandong. Nanilbihan siya sa ilalim ng pamamahala ng commander sa lugar nila, kung saan ang pangunahin nilang punterya noon ay ang pagkasira ng mga militar sa mga bayan-bayan. Yun nga lang, hindi rin yun nagtagal dahil sa husay ng mga militar sa pakikipaglaban. Nang mabuwag ang grupong kinakaaniba ni Mandong, isa siya sa mga maswerteng nakauwi ng buhay. Mag-iilang taon din siyang nagtago sa mga militar hanggang sa kalaunay tumigil na ang mga ito sa pagtutugis sa mga nakakataas na grupo ng mga commander. Nang malaman naman niya ang balitang yon, minabuti naman niyang umuwi sa lugar nila sa Negros para magbagong buhay. Kahit mag-iisang dekada siyang nanilbihan sa grupong yon, pinilit niya talagang magbago. Sa isip-isip noon ni Kamandong, ayaw na niyang muling maranasan ang mga nangyari sa kanila noon. Mahirap man kasing aminin pero sinisisi niya ang kanyang sarili sa pagkamatay ng mga ito. Sa kanilang lahat kasi, siya lamang ang palihim na nagtatangan ng mutya. Dalawa lang ang pagmamay-ari niya. Yung isa mutya ng salsagan at yung isa naman ang agimat ng santong hubo na pinataka ng luha ng saging. Buhay na buhay ang mga karga niyang yon. Kaya nung nagkainkwentro, kahit ilang beses na siyang tinamaan ng bala sa katawan, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban. Karamihan sa kanyang mga kasama noon, humahandusay na sa tabi niya. Dahil sa mga ligaw na balang bigla na lamang sumusulpot sa kinaroroonan ng mga ito. Hindi naglaon. Nang mamatay na rin noon ang kanyang commander, direkta naman siya nitong inutusan na tumakas. Ayaw kasi nitong pati siya ay mamatay, gawa ng labis siyang nanghihinayang sa kanyang kakayahan. Kung hindi rin dahil kay Kamandong, hindi sila makakapaslang ng maraming bilang ng mga sundalo na parang ginagamit ang batas para sa kanilang sariling interes. Dahil sa naging utos nito, wala naman siyang nagawa kundi ang umalis sa lugar na yon. Sa pagbagtas niya ng daan, paisa-isa niyang naririnig ang sigaw ng kanyang mga kasamang nawawala ng buhay. Ayon sa kanya, ang pangyayaring yon ang halos gabi-gabing gumagambala sa katahimikan ng buhay niya. Mabuti na lang, kapiling pa rin niya ang kanyang mga magulang na siya namang hindi nagkukulang sa pagpapaalala sa kanya. Magmula noong bumaba siya ng bundok, marami na ang nagbago sa kanyang katauhan. Hindi na siya ang dating berdugo ng mga militar at kinakatakutan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kasabay ng kanyang pagbaba ay ang paglimot niya sa kanyang pagkatao at alias. Nang makabalik na siya sa kanila, namuhay siya bilang pangkaraniwang mamamayan. Dahil sa pasya niyang yon, kung kaya't maraming tao ang muling nagsasabi ng masama laban sa kanya. Di naman niya ito pinatulan, gawa ng sawang-sawa na siya na humarap sa gulo. Upang makaiwas, pinipili na lamang niyang manatili sa plantasyon ng abaka at ibang pananim kasama ang kanyang pamilya. Sa paglipas pa ng mga araw, naging mabuti naman ang trabaho nila. Kampante naman siya noon kahit papaano, gawa ng maliban sa kanyang mga magulang, wala nang ibang nakakaalam sa kanyang buong pagkatao. Ultimo nga yung mga kapatid ni Kamandong, walang kaide-ideya ukol sa pinaggagawa niya noong mga panahong wala siya sa kanila. Para hindi naman magtanong ang mga ito, nagsinungaling siya na nagtungo siya sa ibang lugar.
Ayon sa kanya, noong mga panahong wala siya sa kanila, naghanap siya ng trabaho sa mga karatig bayan. May mga tumanggap naman, kaya inaabot siya ng ilang taon bago makauwi. Dahilan niya rin sa mga ito na kaya siya bumalik ay dahil sa mas gusto niyang manatili sa piling ng kanyang pamilya. Nang marinig naman ng mga ito ang tungkol sa kwento niya, di naman yun nagduda. Alam din kasi ng mga itong nagpapadala siya noong wala siya sa kanila, kaya hindi na yun nagtaka. Akala noon ni Kamandong, magtutuloy-tuloy na ang kapayapaan ng buhay niya, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may darating palang isang malaking panganib na hindi niya inaasahan. Sa pagsapit ng taong ito, medyo mabuti na ang lagay ng kanilang pamilya. May tampuhan man minsan pero karamihan dito purong kasiyahan. Malapit na rin sila noon sa kanilang mga kapitbahay, kaya halos gabi-gabi nagpapalitan sila ng ulam. May mga pagkakataon ding bumibisita ang mga ito sa bahay nila para makipag-usap ng tungkol sa mga ganap nila sa buhay. Ikinatuwa naman yun ni Kamandong hanggang sa dumating ang puntong humingi ng tulong ang kapitbahay nila sa kanila dahil sa paniniwala nitong ginagambala umano sila ng mga aswang tuwing sumasapit ang gabi. Nang marinig naman ni Kamandong ang tungkol dito, agad naman itong napukaw ang kanyang atensyon, kaya hindi na niya napigilan pang magtanong. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, agad naman yung sumagot ng, "Buntis kasi ang panganay kong babae, Mandong." Sinunod naman namin ang lahat ng sinabi ng albularyong nilapitan namin. Ang kaso lang, makukulit ang mga nilalang na yon. Nakita ko na ang isa sa kanila. Kaya ngayon nalilito na talaga ako kung mga aswang pa ba sila o mga demonyo na eh. Dahil sa sinabi nito, agad naman siya roong sumama para malaman ang kasalukuyang lagay ng anak nito. Kahit walang ideya yung lalaki sa gusto niyang mangyari, pinili nitong maniwala sa kanya sa pagbabakasakaling may magagawa siya. Pagdating naman nila noon sa bahay nito, tumambad sa kanya ang asawa ng buntis na kasalukuyang pinapahiran ng dinikdik na bawang ang tiyan nito. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya itong inabisuhan na walang epekto ang ginagawa niyang yon. Mariin din niyang inilahad na mas lalo lang nilang ginagalit ang nilalang dahil sa mga hakbang na isinasagawa nila. Kung hindi kasi siya nagkakamali, isang mataas na klase ng sigbin ang kasalukuyang gumagambala sa anak nito. Ilang beses na rin kasi siyang nakakita ng ganoong nilalang at base sa kanyang karanasan, napakailap nito. Bibihira lang yung magpakita sa tao pero sa mga sandaling nakaamoy ito ng sanggol sa sinapupunan, para itong mga patay gutom na hayop na pilit naghahanap ng paraan para makakain. Sumasalakay din yun ng grupo, kaya ang pagharap sa mga ito na walang sapat na karga, kamatayan ang naghihintay. Dagdag pa niya na, ang mga ganoong uri ng nilalang, hindi nadadala sa mga pangkaraniwang pangontra laban sa mga aswang. Sa katunayan, hindi mahilig uminom ng tubig ang mga ito, kaya para mapanatili ang dami ng likido sa kanilang mga katawan, naghahanap sila ng mga lugar na maaalat. Yon ang pinapapak nila at ang isa rin sa pinakapaborito nila ay asin. Nabanggit din ni Kamandong sa mga ito na ang pangalan ng lahi ng mga sigbi na yon ay mga karaskas. Kadalasan kasi kapag umaaligid ang mga ito, gumagawa yun ng tunog sa pamamagitan ng pagkaskas ng kanilang mga kuko sa mga puno at bato. Hindi kasi humuhuni ang mga nilalang na yan, kaya para makapagbigay sila ng babala sa mga aswang at iba pang mga nilalang, ganoon ang kanilang ginagawa. Hindi kasi natutuwa ang mga karaskas na makasilay ng mga aswang o iba pang mga nilalang. Gawa ng ang pakiramdam nila rito,
Isa yung malaking insulto sa kanilang lahi at pag-iral. Noon pa man kasi, kilala na ang mga Sigbin bilang alaga ng mga nilalang, kaya sa lahi ng mga Karaskas, hindi nila yon pinahihintulutan. Ayaw nilang may kumokontrol sa kanila at lalong ayaw na ayaw nilang maituring bilang isang sunod-sunurang hayop. Dahil sa ganoong rason, pumapatay sila ng mga aswang at iba pang mga nilalang tuwing nagkakaroon sila ng pagkakataon. Dahil sa ganoon nilang gawain, marami sa lahi ng mga aswang ang nagkakaroon ng matinding galit sa kanila. Kapag nagkikita-kita nga ang mga ito, paniguradong magpapatayan talaga. Paglalarawan pa ni Kamandong sa mga nilalang na yon, napakalayo ng wangis nito sa isang pangkaraniwang sigbin. Kung ang mga normal na sigbin ay parang mga aso, ang mga Karaskas naman napakalayo sa wangis na yon. Ayon sa kanya, may mahaba itong leeg na halos ilang metro ang layo mula sa pinakakatawan nito. Malaki rin ang tiyan ng nilalang, tapos ang mga paa nito may hahalin tulad mo sa paa ng baboy. May maikli rin yung buntot, tapos nababalot din ng balahibo ang katawan nito. Madalas yung makita na naglalakad gamit ang 4 na paa, pero kapag nagmamanman ang Karaskas sa kanilang mga biktima, tumatayo yun ng bahagya. Ang ginagawa kasi nila, iniaangat nila ng husto ang kanilang ulo upang maamoy ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang biktima. Matapos naman nila itong makuha, magsisimula na silang maglakad patungo sa lugar na yon. Malakas na pandamalang ang kanilang ginagamit dahil na rin sa hindi gaanong katalasan nilang mga mata. Subalit, kahit gano'n ang nilalang na yon, hindi pa rin ito dapat na maliitin, gawa ng kung ano ang ikinahina ng kanilang mga paningin, ganon din ang ikinatalas ng kanilang mga tenga. Sa mga sandali ring hawakan ng mga Karaskas ang kanilang mga biktima, wala na itong paraan para makatakas pa. Taliwas sa mga kalimitang ginagawa ng mga nilalang, hindi gaanong brutal ang kanilang pagpatay. Yun nga lang, asahan mo na kapag nahawakan ka nito, para kang hinatulan ng kamatayan ng gobyerno. Mabilis kasing pupuluputan ng nilalang na yon ang leeg mo hanggang sa sapilitan ka nitong ibibigti gamit ang kanilang mahabang mga leeg. Kapag sinubukan mo namang magpumiglas mula rito, mas lalo kang makakaranas ng matinding paghihirap dahil sa bawat paggalaw mo, tumatarak sa iyong mga buto ang matatalas nitong mga balahibo. Dagdag pa ni Kamandong na kapag nahawakan ka ng nilalang, mas mainam na huwag ka nalang pumalag. Tanggapin mo na ang mangyayari, gawa ng doon din naman ito mapupunta. Matapos naman niyang maibahagi ang tungkol dito, abot langit naman ang naramdamang pagkabahala ng pamilya ng kapitbahay nila. Habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, napapaisip naman ng mga ito kung saan niya nakuha ang detalyeng yon. Dahil dito, pinili na lamang niyang ibaling sa ibang bagay ang kanilang mga pinag-uusapan. Sa mga sandali kasing natutunugan na niyang inaalam na ng mga ito ang kanyang pagkatao, sapilitan naman niya itong iniiwasan. Naniniwala kasi si Kamandong hindi makakabuti para sa kanya na malaman ng iba ang nakaraang buhay niya. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, nangako naman siyang hindi pababayaan ang pamilyang yon. Isa lang din ang naging kasunduan niya sa mga ito at yun ay ang maniwala sa kanyang kakayahan. Mariin niya rin tong inabisuhan na hanggat maaari, wag na wag silang lalapit sa mga albularyo hanggat tumutulong siya. Ayaw niya kasi ng kalaban sa paniniwala, kaya mas ikakaganda ng loob niya kung siya lang ang tutulong sa mga ito. Nang marinig naman yon ng ama ng buntis, hindi naman ito maiwasang magduda. Ang nasa isip kasi nito,
Mas mainam kung marami ang magtutulong-tulong para maitaboy ang mga nilalang na yon. Pagwika naman ito sa kanya ng mga pananaw nito, hindi naman niya maiwasang sindakin ito habang nagsasabi ng, "Mali ang iniisip mo. Kapag marami kami, ibig sabihin marami rin ang magsasakripisyo. Sa tingin mo ba, alam ng mga albularyong yan ang tungkol sa mga karaskas? Malamang hindi. Sa gubat lang natatagpuan ng mga yan, kaya ang mga albularyo rito sa bayan walang kaalam-alam sa problemang kinakaharap ninyo. Hindi tayo naglalaro dito ng buhay. Kaya kung ako sa'yo, sumunod ka na lang. Isasakripisyo ko ang kaligtasan ko para sa inyo. Kaya siguro, mas mainam na ako ang may karapatan sa pagpapasya." Dahil sa sinabi niya, wala namang nagawa ang lalaki kundi ang sumunod. Pagpatak naman ng hapon, itinuon niya ang kanyang atensyon sa paggawa ng mga patibong sa paligid. Hindi naman ganong espesyal ang ginagawang patibong noon ni Kamandong, gawa ng malimit din kasi itong ginagamit ng mga maninilang madalas na pumapanhik sa bundok. Kaso lang, ibang usapan na kapag tungkol na ito sa langis na inilalagay niya rito. Ang mga langis kasing yon, isang buong taon niyang ibinabad sa santong hubo. Napakabisa ng langis na yon sa kahit na anong aspeto ng pagpapagaling ng simpleng karamdaman. Ngunit kahit nakadisenyo ito sa pagpapagaling ng sakit, likas naman itong nakamamatay para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Subok na rin niya ang gamit na yon, kaya tuwing napapalaban siya, yon ang nasasandalan niya. Matapos naman niyang maisagawa ang mga patibong, agad naman niya itong itinago gamit ang mga dahon ng saging na nilagyan niya ng lupa sa itaas. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman niyang papasapit na ang 4:00, agad naman niyang pinapasok sa loob ng bahay ang lahat ng kamag-anak nito. Di naman tumutol ang padre de pamilya sa nais niya, alinsunod sa napagkasunduan nila. Maya-maya pa, nang wala na siyang makitang tao sa labas, itinapon niya sa gitna ng bakuran ang 3 manok na ginilitan niya ng leeg. Hinayaan niyang manakpo ang mga ito kung saan-saan na parabang may tinatakpan siya gamit ang dugo nito. Pagsilay naman niyang patay na ang 3 manok, agad naman siyang pumasok sa loob ng bahay para maghintay sa pagsapit ng gabi. Bagaman marami sa mga kapitbahay nila ang nakapansin sa mga manok na yon, minarapat naman niyang wag na itong pagtuunan ng pansin. Ibinigay na rin niya ang obligasyon sa pagpapaliwanag sa padre de pamilya ng bahay na yon. Ilang oras pa ang lumipas matapos niyang mailagay ang mga patibong. Laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng malakas na pag-atungal pagtungtong ng 8:00 ng gabi. Pagsilip naman ni Kamandong sa ilalim ng bintana, doon niya nasipat ang isang karaskas na pilit nagpupumiglas sa butas kung saan nahulog ang kalahati ng katawan nito. Pilit pa noong umaahon ng nilalang sa pamamagitan ng pagtulak sa kanyang katawan gamit ang kanyang leeg, ngunit sa katagalan wala na rin itong nagawa dahil sa tibay ng mga pinatulis na kahoy na inilibing niya sa ilalim nito. Maya-maya pa, nang manghina na rin ang nilalang, dahan-dahan ang umepekto ang langis na ibinabad sa santong hubo. Sa isang iglap, agad namang lumupaypay ang nilalang na yan, kasabay ng pagnisay ng katawan nito. Dahil sa pangyayari, agad naman nilang narinig ang iilan pang alulong ng mga karaskas. Pagsilay nila sa buong paligid, may iilan naman sa mga ito ang nahulog sa patibong ni Kamandong. Ngunit, dahil sa lumalakad ang mga nilalang na yon ng grupo, agad namang tumambad sa kanila ang mga kasama nitong mabilis na tumatakbo papalapit na may buong pag-iingat. Kitang-kita rin ni Kamandong ang matinding galit sa mga mukha nito
Kaya sa puntong yon, nasisiguro niyang tanging ang pagharap na lamang sa mga nilalang ang nag-iisang paraan para yon ay maitaboy. Bagaman inaasahan niya na ang kakaharapin niya ay isang matinding laban, hindi na siya nagdalawang isip pa. Sa unang tingin, masasabing nasa delikadong sitwasyon itong si Kamandong dahil na rin sa dami ng mga karaskas na umaaligid sa paligid. Yung iilan sa mga ito, pilit ng binubuwalang bahay sa pamamagitan ng pagsuwag sa mga pundasyon nito. Walang patid na rin itong sinisira ang dingding, senyales na nagwawala na ang mga nilalang na yon. Hindi naglaon. Nang makakuha na siya ng sapat ng lakas ng loob, agad naman niyang hinugot ang dala niyang talibong, sabay abiso sa padre de pamilya na mabilis na isara ang pinto pagkalabas niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman niyang tumango, sabay sunod sa kanyang likod. Makalipas pa ang ilang minuto, naging matagumpay naman ang paglabas ng bahay ni Kamandong. Pagsilay niya sa buong lugar, unti-unti naman niyang napapansin ang mga karaskas na dahan-dahan ng pumapalibot sa kinaroroonan niya. Akala niya nung una, maghihintay pa yon ng pagkakataon para umatake, pero ilang metro ang layo ng mga ito sa kinaroroonan niya, bigla naman yung sumugod ng sabay-sabay. Labis itong ikinagulat ni Kamandong, kaya nang akmang papalapit na sa kanya ang mga nilalang, agad naman niyang ibinaluktot ang kanyang tuhod, sabay daan sa ilalim ng mga ito. Pagdating niya sa likurang bahagi ng mga nilalang, walang patid naman niya itong inundaya ng taga sa likod, dahilan para muli na naman itong umatungal ng napakalakas. Gayunpaman, sa kabila ng ginawa niya, hindi pa rin nasisindak ang 8 karaskas na may matinding galit buhat sa pagkawala ng kanilang mga kasama. Inaasahan naman niya ang bagay na yan, kaya kahit wala siyang maisip na plano para lipulin ng mga ito, lakas loob niya tong kinaharap. Tiwalang-tiwala siya sa kanyang mga mutya, sa kadahilan ng subok na niya ang tibay ng mga ito. Alam din niyang hindi siya nito iiwan, kahit sa kamatayan pa. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, matinding pag-ilag at pagtakbo ang ginawa ni Kamandong. Malimit lang din siya noong umatake dahil kapag ginagawa niya ito, mabilis siyang nauusog papalayo ng makukunat nitong mga ulo. May mga pagkakataon ding tinatamaan siya nito sa katawan na nagdudulot naman ng hindi kapani-paniwalang sakit. Sa mga sandali kasing tumatama sa kanya ang ulo ng mga karaskas, hindi niya nakukuha ang mismong pinsala sa puwersa nito, bagkus ay sa pamamagitan ng mga buhok nitong bumabaon sa kanyang katawan. Walang kakayahan ng mutya ng salsaga na pigilan ang ganoong pag-atake, gawa ng hindi naman ito sandatang nilikha ng kamay. Dahil sa ganoong pangyayari, labis-labis ang kanyang pag-iingat, lalo na't anumang oras pwedeng mabago ang sitwasyon. Alam din kasi ni Kamandong na sa mga sandaling mapuluputan siya sa leeg nito, yun na ang katapusan niya. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipaglaban, nagawa na rin niyang mapaslang ang isa sa mga nilalang na yon. Kaso lang, nung maisakatuparan niya ito, mas lalo namang nag-apoy sa galit ang mga natitirang karaskas. Dahil sa matinding pagwawala ng mga ito, halos hindi na siya nabigyan pa ng pagkakataon para makaganti. Hindi naglaon. Sa sobrang lakas ng mga nilalang na yon, paulit-ulit nang tumatama sa katawan ni Kamandong ang mga ulo nitong binabalot ng matutulis at mahahabang balahibo. Sa bawat paglapat nito sa katawan niya, nagdudulot ito ng matinding pinsala sa kanyang sistema na kalaunay naging daan naman para mapaluhid siya sa mga ito sa kauna-unahang pagkakataon. Nang mapansin naman yon ng mga karaskas,
Buong puwersa naman siya nitong sinugod sa kahuli-hulihang pagkakataon. Akala ng mga ito mapapatay na siya, pero bago pa man yun makalapit sa kanya, sinubukan nitong pigilan ng ama at asawa ng buntis. Gamit ang kanilang mga sundang, walang takot nilang sinalag ang ulo ng mga nilalang. Sapilitan din nila itong itinaboy sa pamamagitan ng pagwasiwas ng kanilang mga sandata kasabay ng pagsigaw nila ng malakas. Dahil sa ginawa nilang yon, paisa-isa namang nagising ang kanilang mga kapitbahay na siya namang naging daan para tumulong ang mga kalalakihang nakakakilala rin sa kanila. Alam ng mga itong mapanganib ang mga nilalang na yon, ngunit ayaw naman nilang magtago sa kanilang mga tahanan habang pinagmamasda ng mga kapwa nila kababaryo na nakikipagpatayan sa mga ito. Dahil sa ginawa ng mga taong yon, dahan-dahan na ring napapaatras ang mga karaskas. Pagdating ng mga ito sa labas ng kanilang bakuran, napilitan na rin yung kumaripas ng takbo patungo sa kakahuyan. Matapos ang mga pangyayari, agad namang lumapit ang mga kababaryo nila upang matingnan ang kanilang kalagayan. Si Kamandong noon, halos mawalan na ng ulirat, subalit pinipilit niya pa ring manatili ang kanyang wisyo upang may gumabay sa kanya sa paggamot sa sarili niya. Dala naman ng matinding pag-aalala ng mga ito, dali-dali naman siya nitong kinarga patungo sa loob ng bahay ng tinulungan niya. Pagpahiga naman sa kanya sa sala, agad naman niyang inabisuhan ng mga ito ukol sa mga kinakailangan nilang gawin. Ayon kay Kamandong, limitado na ang oras niya, kaya gawin nila ang lahat upang magawa ng tama ang mga iuutos niya. Awa naman ng Diyos, nasunod ng mga ito ang kanyang abiso, kaya kalaunay nakahinga na rin siya ng maluwag. Yun nga lang, sa kasagsagan ng pagtulong nito sa kanya, hindi na nito napansin ang asawa at ama ng buntis na tinamaan din pala ng balahibo ng mga karaskas. Pagtayo niya mula sa kanyang pagkakahiga, nasipat niya ang dalawang yon na nakaupo sa gilid ng dingding at wala ng buhay. Dahil dito, agad naman niya itong nilapitan para sana pa inumin pa ng lunas, pero matindi ang naidulot ng kamandag ng mga buhok. Umabot na rin yun sa kanilang mga utak, kaya nung mapagtanto ito ni Kamandong, napaiyak na lamang siya habang nakaluhod sa harapan ng mga ito. Matinding sakit ang naidulot nito noon sa kanya, gawa ng hindi niya inaasahan na gano'n ang mangyayari. Kahit napatawad din siya ng pamilya ng dalawa, sadyang hindi niya mapatawad ang sarili niya. Magmula noong nangyari ang insidenteng yun, ipinangako niya sa harap ng labi ng mga ito na kailan may hindi na niya gagamitin ang kanyang abilidad. Kasabay ng paglibing niya sa dalawa, inilibing na rin niya ang dalawa niyang karga. Lumipas pa ang mga taon. May nakatunog kay Kamandong ukol sa pagiging rebelde niya noong mga nagdaang taon. Dahil dito mabilis siyang hinanap ng mga militar at nung matagpuan siya ng mga ito, walang patid siya nitong pinagbababaril hanggang sa bawian siya ng buhay. Mabilis niya itong ikinamatay, kaya wala nang nagawa ang pamilya niya kundi tanggapin ang mga nangyari. Ayon din sa mga militar na nakausap nito, utos sa kanilang paslangin si Kamandong sa oras na yon ay kanilang makita. Aminado rin kasi ang mga ito na mapanganib ang taong yon, kaya naging handa lang sila. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, hindi na yon nagsalita pa. Ang galit nila sa mga militar, kinimkim na lamang nila hanggang sa kanilang pagkamatay. Ngayong pangkasalukuyan, ang tanging nakakaalam sa istorya ni Kamandong ay ang mga kaapu-apuhan niya. Gayunpaman, kahit matagal na siyang pumanaw, naniniwala pa rin ang mga ito na mabuti ang kanyang hangarin noong nabubuhay pa siya. Magpahanggang sa ngayong pangkasalukuyan,
may mangilan-ngilan lang silang katanungan sa buhay. At isa na rito ay kung gaano ba talaga kalakas yung nilalang na tinatawag ni Kamandong na Karaskas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Oo nga no, gaano nga kaya talaga kalakas tong Karaskas na to? Kasi, tingnan nyo si Kamando nga. Ang lakas na niyan, hindi yan tinatabla ng bala. Dating rebelde, alam naman natin na kapag sinabing mga rebelde nung mga panahon na ito, sobrang titindi tsaka lalakas ng karga niyan. Kaya nagtataka lang ako kung paano siya pinataob ng mga Karaskas. Tapos, parang, di ko naman sa minamaliit yung mga Sigbin kung may mga fan dito ng Sigbin, di ko sa minamaliit kayo yung mga uri ng Sigbin na to. Pero itong Karaskas, parang di ko rin masabi kasing gabunan ng mga Sigbin kasi ang sabi lang dito mataas na uri ng Sigbin. So, siguro yung gabunan mas mataas pa yon. Pero itong Karaskas, mataas na rin to. 'Di ba? Or pwedeng gabunan nga to, tas Karaskas yung tawag. 'Di ba? Pwedeng ganun. Kasi ako, ngayon ko lang narinig to sa tinagal-tagal ko nagkukwento sa channel ko. Ngayon ko lang narinig tong uri ng Karaskas. So, yun nga, para silang nagbibigay ng warning sa mga biktima nila na kapag darating sila, maghanda kayo kasi andito na kami. Diba? Nagbibigay sila ng kakaibang tunog. Siguro parang karakas. Diba? Alam niyo yung karakas? Siguro ganun yung ginagawa nila. Or yun nga, yung pag-scratch nila sa dingding ng mga bahay. Kasi nung panahon na to, alam naman natin na pag kinaskas nyo yung bahay, may matalas kayong kuko o matalas na gamit, talagang maingay yun. 'Di ba? So, ako overall masasabi ko sa kwento, isang malaking question mark na naman. Ang lakas na sana ni Kamandong, sobrang lakas nito, pero ibang level yung tinatawag nilang Karaskas. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.